Ayan, ganda ng laban. Ganda. Ayun, what's up mga kadagit? Ito si What's up, kilala mga nyo, sapo? si Jason Webb. Check nyo yung channel niya. Galing Bulacan, nagpunta rito. Tulad ng ginawa ni Gagambino, collab. Lalaban kami ng gagamba. Ito yung sa akin. Yan. Wala pa tong laban. Kulay dilaw, Pokemon Spider. May balat sa likod. Tagalog lang to. Siguro mga Pangasinan, ganun. Laban sa Cebu niya. Haba ah. Ito yung kanyang Cebu. Uy, parehas na laglag mga kadagit. Parehas na laglag. Kita ba sa video kadagit? Yata nadali. Ah, kamay. Uy, putang ina. Bumiray sa, nalaglagay sa akin kadagit. Pero may tama yung akin. Laki talaga. Tama. May tama. Dalawa. Dalawang galamay. Yun. Isa pa, try pa natin. Uy, wala. Suko na to kadagit. Hindi talaga kaya. Masyadong malaki. Pero hindi naman tayo binigo. Lumaban naman, try pa natin ng isa. Baka magkasaputan para may magandang laban. Uy. Stop muna natin. Meron pa tayong Isang match. pangalawang laban. May match pa uli kami. Okay. Round 2 namin. Nilalaban ko naman sa kanya. Kanina yung kung sa akin, Tagalog na Pokemon versus Cebu. Ngayon, ang ilalaban ko, kung natatandaan nyo to, Gabaldon. Yung tiger ko, hindi ko pa siya napakawalan. Dahil nga pupunta si Jason Webb dito para may panlaban tayo na Gabaldon. Then, ang makakalaban niya ay yung... Pakita mo pre, ikaw magano. Cebu. Cebu, yung pangalawang Cebu niya. Ayan. Ang size ng gagamba namin, ano na, pa-OS na to, pa-OS. Game na natin, bisa na natin kadagit. Pakita mo na ilalapag yan. Game kadagit. Uy, Parang takot ah. Takot. Katakot sa veterano. hindi, baka nagpapaano lang. Baka nagpapakyut lang. Oh, sabi na nga ba, nagpapakyut lang. May bali na pa naman yung paanan nito, ayan oh. Nag-ano na. May baldado. Baldado na yung paanan nito sa dami ng laban. Pero testing pa natin. Oh. Talo na naman sa akin, kadagit. Lakas talaga ng mga gagamba ni Jason Webb. Oh, lalakas ng mga Cebu line, basta talaga Cebu. Malalakas. Tapos yung ibang mga video kadagit, una kong i-upload to susunod naman sa kanya. Yung iba pa namin paglalabanin. Kaya i-check nyo yung kanyang channel, mag-like kayo at mag-subscribe. Jason Webb, yan. AKA Kasapot. Sapot mga pre. Ayan talaga, di talaga kaya. Malalakas talaga mga Cebu. Oy, tumakbo na, tumakbo na. Oh, lakas talaga oh. Nagdoble na yung sapot kadagit, ibig sabihin talagang ayaw na lumaban.
Last. Wala na to, sundo na to. Nagdoble yung sapot. Last talaga si Book. Stop ko muna. Yon mga kadagit, pangatlong round. Yan. Tagalog again versus na sa pangatlong Cebu niya. 6 kasi yung gagamba niyang dala. Bali 3 laban dito sa video ko and 3 laban sa channel niya, sa video niya. Ayan, Cebu versus Tagalog. Wala kasi tayong panlaban ng Cebu dahil yung mga Cebu ko, pinace out ko na, pinakawalan ko na talaga yung iba dahil sobrang tatagal na. Ang gabal doon lang sa Kamasbate at sa Tagalog lang panlaban. Game na, umpisa na natin kadagit. Oy, talo na naman ako kadagit. Ang tatapang talaga ng gagamba ni Jason Webb. Oh? May pang-apat pa siguro. Bigyan pa natin ng pang-apat to. Ayun, pang-apat na round namin kadagit. Subukan natin to. Subukan natin to. Okay, lagay mo na. Ayan, Ayun ganda na, ng laban, nasabot kadagit. Bumitaw na. Nadali yung atin. Nalaglag yung sa kanya kadagit. Delikado yung tama. Nanginginig. Maganda-gandang sakmalan tong last na to yung pang-apat na laban na to Kaya pala patulog-tulog. Gusto kagat ng kagat lang eh. Try pa natin kadagit pero pag di na naglaban, di naman natin kasi pwede pakita sa video na talagang mahina na. Last na lang to kadagit pag may nalaglag o natalo. Oy. Wala na. So yun lang mga kadagit. 4 na laban lang muna at yung ibang laban namin sa video niya naman. Maraming salamat sa inyo. God bless all.